Ayan. Ah, marami pong aabangan talaga. Ayan. Hindi ko pwedeng sabihin dito, pero talagang may excite kayo sa mga mangyayari. Alright. Wala pa tayong viewers. Wah, machini. Machini. Edmond Juarez, Confanhua. Yan. Gawin naman natin si Edmond Juarez. Mega love shout out Edmond. Edmond Juarez. Wala tayong viewers. Band vlog shout out Gera sa EDSA. Hala. Oh, kay Mang Jun nandito. Gera daw sa EDSA, tol. Ano po nangyayari? Grabe naman. Ang politics ngayon mga kalingap. Mang Jun. Oh, masimba kami bukas, Mang Jun. Romelu saludo Kuya Kalampitos, may shoot bag Jongka. Opo, kaya abangan nyo po. Abang-abang po tayo. Itaas ang paa. Abang-abang tayo. Remedy saludo Christina, Agibia shout out from Pangandian City. Cherry Gayon, anong upload ka ngayon? Yan, Edsa Rimsim ko kanina. Yan, Bibi Masara Dr. Grabe no, band vlog. Ingat kayo dyan sa EDSA. Ko. Nangyari talaga. Ang vlog po ay Jomcar. Abangan nyo po. Grabe na talaga. Ayun. We are trying to produce pictures of the official Facebook post. Not one of the species. Bakit? Yan. Muscle Rico, shout out po. Live din pala si Papa Jones. So, mamaya na lang po tayo ma-live. Mabuti muna natin mga 10 minutes. Yomcar, Jess maulan na Sabado ngayon. O nga, Mang Jun, nasa ka ngayon Mang Jun? Ayan po, shoutout ka lang po sa magandang gabi, Amelita, Jesmar, pabutin lang po natin 10 minutes kasi nakalive pala si Papa Jones. Yan. Ma'am si Maris, shoutout. Di ako ngayon sa inupuhan ko sa Kamambuga. Yan. Ingat yan Ma'am Jun, ingat.
Ayan. Kahit 10 minutes lang. Grabe talaga. Ma'am si Maris, yan. Ayan, Rowena Manalo, shout out. Okay, ang daming palaka dito. Kanta ka kuya. O sige, kanta tayo. Anong kakantahin natin? Di ko naman akalain na di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. Yung EDC po ay inedit na po ni ni Kalinga Prab. Kaya abang na lang po tayo. Ang Jumcar po, kakashoot lang po kanina. Kaya abang-abang po tayo. Kung ano ako'y tanggap mo na, di ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon iabot, kamay na kita man. Marilo Sarcolio, shout out po. Bakit walang premier si Kalinga? Mamaya po, mamaya abang po tayo. Grabe. Grabe po ang pangyayari. Elma! Ma'am si Maris, Marilu Sarcol, Tamaka, shout out. Elma Kamanso. Ayan po. So, ayan. Mamaya na po tayo live. Naka-live si Papa James. So, maraming salamat po. At ayan, balik tayo mamaya sa pag-live. At meron po akong ikukwento sa inyo. Meron po akong bulong. Kaya, bulong sa inyo. Bye.